Okay, sa videong to, ituturo ko naman sa inyo ang paggamit ng string variable sa if-else-if conditional statement. Okay, so simulan natin. Click natin ang notepad. Okay, so lagay natin HTML head title. Lagay natin example, close ang title, then close ang head, then body, then script type equals, lagay natin text JavaScript. Okay. Now, maglalagay tayo dito ng variable. Then, yung variable name natin ay name na rin. So, lagyan natin var name equals prompt. Lagyan natin enter your name here. Okay. Now, lagay tayo dito ng if, open parenthesis, lagay natin or tawagin natin yung variable name. Then, equals, maglalagay tayo dito ng uppercase na fixed value. Uppercase na fixed value. So, naglagay tayo, no? Then, close ang parenthesis. Then, open curly brace. Again, pwedeng alert, pwedeng document.write. Lagyan natin alert. Lagyan natin. Okay, so my name is Romy. Then, close ang curly brace. Then, again, else if name, then reach. Again, open curly brace. Lagyan natin alert. My name is Rich. Okay. Then, lagyan natin dito else. Then, alert. Error. Okay. Then, close ang script. Close ang body. Close ang HTML. Then, subukan natin. Okay. File. Save as. Okay, so nasa JavaScript tutorial folder na tayo. So, lagyan natin dito na lang. Ang title niya ay example.html. Save. So, subukan natin. Double click. Double click. Ayun. Enter your name here. Okay, lagay muna natin uppercase na Romy. My name is Romy. Okay, so subukan natin. Uppercase na Rich. My name is Rich. So, subukan natin. Let's say, ibang pangalan. Gawin natin Romeo. Romeo. Okay, nag-error siya. Bakit? Kasi, ang fixed value niya is Romy and Rich. So, naglagay tayo dito ng Romeo,
hindi niya tatanggapin yon. Okay. Then now, subukan natin naman ngayon. Romy. Again, kung makikita ninyo, uppercase yung first letter and yung mga sumunod ay lowercase. So, tignan natin. Error. Dahil hindi yun ang fixed value. Okay, so subukan din natin ang lowercase. Okay, so okay. Error. Bakit? Kasi hindi nga iyon ang fixed value. Now, gagamit tayo ngayon dito ng logical OR. Okay? So, ayan. So, lagyan muna natin dito ng another open parenthesis. Then, double pipe here. Yan ang logical OR. Double pipe. Then, lagyan natin name equals Romy. Yun. Another double pipe here. Then, lagay naman natin name equals lowercase na Romy. Ayun. Close ang parenthesis, then another closing parenthesis. Okay, so ganun din ang gagawin natin kay Rich. Open parenthesis here. Then, double pipe. Name equals Rich. Then, another double pipe. Name equals Rich. Okay. So, subukan natin, no? File. Save. Refresh. So, lagyan natin Romy. Ayun, my name is Romy. Again, refresh. Romy. Again. Click OK. My name is Romy. So, subukan din natin yung kay Rich. Ayan. Click OK. My name is Rich. Then, i-lowercase din natin. My name is Rich. Okay, so ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod na tutorial.